Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Angkol Tagol. And Tita Tanya Chinita. May chaperone si Yasi tuwing nagde-date kami. Feel good morning po sa mga may nililigawan pero di pa rin sinasagot. Pero nakatutok po sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Lowell. Turning 30 na po ako next month, Kolantits. Mula sa Pandacan, Manila. Proud single here. Pero ang katas ko po ay tungkol kay Yasi. 25 years old. Nililigawan ko po siya sa loob ng 3 months, Kolantits. Pero sa chat at tawag lang po yung ligawan namin. Yan mo yan! Laban lang! Hindi kasi ako sinagot eh. At ayaw niya pang makipagkita sa personal. Sabi niya sa akin, Kolantits, may chance din naman daw ako. Gulo talaga ng mga babae. Wow! At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Yes. Ano ba? Ano? Anong ano? Kailan ba tayo magkikita? Ayoko nga. Hindi naman ako nangangain eh. Hindi naman ako nangangagat eh. Basta ayoko. Bakit ka ba mapilit? Sabi mo, okay naman tayo, may chance naman ako sa'yo. Pero ano ba talaga? Oo, may chance. Nagmamadali ka ba? Kung nagmamadali ka, wag na lang ako. Ganun ba yon? Eh, ikaw yung gusto ko eh. Alam mo naman yun eh. Eh di maghintay ka. Eh, naka 3 months na tayo. Ganito lang. 3 months pa lang. Okay, magkita lang tayo. Mag-dinner lang. Wala namang, kahit di ko naman sinabi pag nag-dinner tayo, sasagutin mo na ako. Wala namang ganung usapan eh. Mag-dinner lang. Sige na. Ba't gabi? Gusto mo dinner tanghali? Yan ang gusto ko sa'yo. Kaya love na love kita eh. Hindi pwedeng tanghali. Kasi bawal ako gabihin sa lansangan eh. Baka makidnap ako. Ba yan?
Dinner na lang, magsamgyup tayo. Sige na, please. Treat ko Hala, naman eh. Masilan ako sa samgyupan eh. Sige na, one time lang naman eh. May alam ako samgyupan masarap, as in, lahat ng... Baka yung 299 lang madupit doon. Hindi, ano lang, 149 lang. Ayoko. Hindi, biro lang. Ano dun? Libre lahat ng drinks, libre lahat ng mga... Basta, libre lahat. Sige na. One time Doon lang mo ako kayang dalhin sa libre lang. May bayad yun, siyempre. Ang sinasabi ko, pagpasok natin doon, lahat ng gusto mong lutuin, may ano din. Basta, lahat. Sige na. Sa weekend. Okay? Isang beses lang Oo, sige. Okay lang. Basta, at least, i-condition pa ako. sige, kahit ano yan. Okay lang. Basta May makita tayo. kasama ako. May isasama ka? Okay, sige lang. Okay lang O talaga. sige, go. Yun lang naman ang akin. Yes! Sabi ko naman eh. Alam mo, parang sinagot naman na kita. Hindi pa na. Hindi, at least, di ba, palapit na ako sa'yo. Okay? Okay. Kita tayo. Bye, good night. Tulog ka na. Uy, Good night. bye. Wala bang I love you dyan? Ay, wala pa pala kami. Pumayag na lang po ako, Kolantits. Kahit may isama siya, basta magkita lang kami kasi yun lang naman ang purpose ko. Mahirap kasi. Gusto mong manligaw pero wala siya sa harapan mo. Puro chat lang, puro cellphone. At dumating na nga po ang araw ng pagtatagpo namin ni Yasi. Yes, Tito! Hello, Lowell. Ay, ganda mo naman. Thank you. Kasama ko nga pala si Mama. Mama, si Lowell po. Oy. Ikaw pala yung... Ay, hello po, tita. Ikaw pala yung kasama ngayon ng anak ko. Opo. Oo, saan ba tayo? Saan ba tayo? Ay, di, upo po kayo dyan. Ayan, dito. Salamat. At saka, may kasama pa din ako. Ito yung yaya ko. Yaya ko siya since bata ako. Yaya Trixie, please meet Lowell. Hi! Amuyin ko muna, ha? Lakas mong makaaso Okay, medyo okay naman siya. Sa Hindi naman loob siya po amoy- yung yaya namin. Ay, ala. Sige, dito po. Ayan, sige. Sakto. Kami magtabi, ha? Tita, ante, kami magtabi. Kayo, ni Madam. Lowell. O sige, oo, wag mo munang itabi sa anak ko, baka madungisan. Sige. Miss, order na kami dito. Pa pala yung sinama niya pala yung... Hello po. Ano pong order niyo? Only beef o only kambing? Ay, gusto ko yan. Meron bang samgyup na kambing? Gusto ko yan. Mas gusto ko yung miss. Parang manginginom. Miss. Opo, only meron ba kayong- papaitan. Oh, yan. Sige, lagay mo papaitan, kaldereta, Ano sinapalukan. Ano po gusto niyo? Soju o long neck? Long neck. Mas gusto ko long neck. Long neck na soju. Meron bang ganon? Wala po. O, di long neck na. po, okay. Ay, sige po, order lang po kayo. Ay, ikaw, gusto Ako mo? beef ako. Yasi. Beef ako. Sige, miss, bigyan mo beef. Merong seafoods, di ba? Ako sa seafood. Tita, seafood po. Ako, seafood. Miss, yung mga hipon, yung mga Sige po. talabatahong. Okay, sige. Teka lang, may additional pa. Ano pa po? Ano nga yung una mong... Ano pa Di yung ba nangayaya? kambing? O gusto ko yung ano... Ano to? Pilikmata ng kambing. Yun! Ay, opo, meron po dito. Tsaka may... Pilikmata ng kambing. Gusto ko yan. gusto niyo rin po ba ng ostrich? Meron din, ostrich. Opo. Okay, sige. Okay, Only ostrich. Only Okay. ostrich. Hyena, baka may hyena dyan. Gusto ko. Hyena. Ano yun? Yung kalaban ni Lion King. Hindi ko, Yung kalaban ni Lion King na hayop. Yung ay nako. Nainis ako sa... Hindi ko napanood
sige po, order na po sige, kayo. pa-order dito. Ali ostrich. Okay. Leg. Kopya, At kopya. saka dito sa table 2. Ay, may senior card po kayo. Ay, oo, may senior citizen. Ako mukha na ba ako senior? Ba't ka nakatingin sa akin? Mukha po kayong may, may something. May card po ba kayo? Ganon! Sandali. Iba tong card Ay, ko pasensya dito. ka na. Kasama ko si Mama tsaka si Yaya. Lagi ko talaga kasama yan. Oo. Okay lang naman. Sige. Hmm. Oy, ikaw ang mag-ihaw. Hindi yung ka ang magsisilbi sa iyo. Opo, ako. Oh, Yaya, hayaan mo yun si Luel ang mag-ihaw dyan. Hindi siya. Ay, Lowell. Huwag ka Yaya, Trixie. Hindi ako ang magluluto. Basta gusto ko, idikit-dikit mo yung pilikmata ng kambing. Gusto Ayan. ko yung Ba't mahilig ka sa ilugin pilikmata mo. ng kambing? Kasi nakakakilig. Sige, masarap sa bibig yan. Yun ang sabi ng doktor ko kasi gusto niya ng pilikmata ng kambing. Sinong ba doktor mo yun? Si Doc Memar. Dr. Memar. Oo. Sige. At Sige, ako na po magluto. Ayan, tagaya mo na kami ng long neck. grabe naman to long neck. Grabe, samgyup. Samgyup tas long neck. Grabe naman yan. Ayan, sige. Okay, Oh, bottoms madam, up pa. cheers, Ikot-ikot. Ikot-ikot. Bottoms up. Cheers! Ikaw, ano pang gusto mo? Sige. Ay, hindi. Okay, nag-diet kasi ako. Sila Mama at si Yaya Trixie na. Okay. Kumain ko lang, tits. Nabusog po ba kayo? Ako, ayan. Busog na busog ako. Ay, totoo talaga yung sa'yo, Dam, ha? Ay, Talaga, syempre. Teka, saan tayo magde-dessert? Ba tayo? Kakape ba tayo after? Kasi hindi kami sanay. Pagkatas ng sabgip, nagpapagpag kami eh. Saan tayo? Gusto ko ng UCC. Gusto mo kumain ng pagpag? Gusto ko ng UCC na coffee shop doon sa may... Sige, ano ba? May pera ka pa ba? Mukhang wala na kasing pera to eh. Ay, sige po, Ikaw- magkape po. meron Ikaw, ka. Yasi, gusto mo ba mag-coffee? Oo, Okay lang gusto sa'yo? ko. Oo, gusto ko. Pero sila Mama talaga gusto niyan. Tara, O, sige, sama natin sila ulit ah. okay. Ay, sarap talaga ng kape dito. Ay, By the way, ano bang Gusto ko balak? pa ng frap. Gusto ko pa ng frappe. Frappe na. Oo, frappe. Gusto ko na... Mama, Yaya Trixie, ano pa ba kami gusto pa kayo? Gusto ko ng bagel. Ikaw natin Ano ba yung doon. bagel? Ha? Bagel na tinapay. Dam, huwag kang ganyan, Dam. Bag- Ang taas ng tingin ko sa'yo, Bagel. Bagel yan, di ba? Ay, ako ano lang, cinnamon roll. Oh, sige. Tsaka take outan mo yung driver natin. Ay, may driver ba tayo? Wala tayo sasakyan. Shh. Okay. Ay, may driver kami. Sige po. Sige. Oh, okay, Sige, Mama, ilang box ba? Trixie, yung anak mo, uwian mo. Ay, oo, mahilig yung anak ko na cheese roll, tapos yung ensaymada. Yan. Bali 3 dosena na orderan mo. Diba? Oo, gusto niya yung mga ensaymada ng Mary Ann. Ay, di lilipat pa tayo. Nasa na tayo. Ay, sige, dito na lang. Sige. Ano ba? Teka lang, Yasi. Bakit wala ka ng pera? Hindi. Tayo, ano na tayo? First date natin, tinatanong mo ko kung ano tayo? Oo nga, ano bang klase Ay, kala mo hindi namin narinig. Napakabastos mo. Baka idemanda kita. Oo Pinupwersa po. Pamumwersa yan. Anong kakaso natin, Trixie? Yung, illegal possession? hindi, push. Ano ba yun? Push it? Pinipilit. Ano ba yun? Push. Pushy. Hard push. Pushy. Pinipilit. Parang tunog basta sa iyo. Iba yun. Pushy. Ay, masyado kang pushy basta. Pwedeng makasuhan yan. Sige, hindi naman po. Sige. Nag-e-expect ka na ba, Luel? Hindi, nagchat na tayo, tatawagan na tayo. Tapos, ngayon, nagkita na tayo. Ano pa bang... Isang beses lang tayo eh. Isang beses pa lang tayo nag-date eh.
Ay, oo nga naman. Hayaan mo, baka pag second date, yun, sasagutin ka na ng anak namin dahil napakagalante mo sa pagkain. Talagang nabusog kami. May uwi pa kami. Sige, wala naman pong problema. Hindi naman ako nagmamadali, Yasi. Ayan. Harassment pala. Nung una, Ba't kayo nangingialam kung pushy ang sinasabi ko? Hinaras, tinula ko, pinush, o di pushy. Anyway, continue. yun na nga po, Colin Tits. Noong una, okay lang po isang beses. Pero nung lumabas po kami pangalawa, lumabas po kami pangatlo, hanggang sa pang-apat, kasama pa rin sila. Oy, paborito ko na talaga dito yung ano... Buti na naman nandito. Sino ako ba? Samgyup. Ay, Ba't nakikain ka, girl? Waitress ka dito nakikain. Close na tayo. ay hindi. Andali. Lumipat na po ako dito sa Soler. So, welcome po dito. So, ano pong order nyo? Ay, buffet pala to. Tita, order lang po kayo dyan. Mag-usap lang kami saglit, okay lang po ba? O sige, hindi mo na kami makikinig dahil kami busog eh. Usap tayo dito Sabihin lang tayo. ka ba? May problema Dito ba tayo. tayo, Luwel? Kailangan natin lumayo kay La Mama at Yaya Trixie. Gusto ko lang naman masolo kita para naman kasing Baka may gusto kang gawin sa akin, ha? sabi ka na, 25 years old ka na, ganyan pa rin tingin mo sa Uy, 25 pa lang ako. Yun Bata na nga. pa ako, no? Ano ba talaga? Ano ba ako sa'yo? Ba't ganito? Diba? Ano ba't ganito? Siyempre, di ba yun? Pang-apat na nating labas, nandiyan pa rin Pero sila. yun yung kondisyon ko. Sasama sila Mama at Yaya Trixie pag date natin. Hindi Akala ko- pwede yun. Akala ko kasi isang beses lang yun. Oo, naiintindihan ko kung unang kita natin, syempre hindi ka agad magtitiwala sa akin. Pero ito naman ako, totoo ng tao naman ako sa'yo. Pang-apat na natin, so pang-5, pang-6, nandun pa rin sila, tapos hindi mo pa rin ako sinasagot. Ano ba talaga? Alam mo, nangaharas ka talaga. Tama sila Mama siya kasi Yaya Trixie, napaka-pushy mo. Kung hindi mo kaya yung kondisyon ko, ayoko, non-negotiable to sa akin. Ngayon pa lang, galit ka na, nililigawan mo pa lang ako, nag-issue na yan, nakasama sila. Ano pa pag naging tayo? Nananakal ka. Hindi kita sinasakal. Sinasakal mo, kukuti mo, hinaharas mo ako. Ayaw mo silang kasama, iyan nga yung kondisyon ko. At alam niyo ng mga manliligaw ko na bawal akong walang kasama. Paano tayo mag-grow together kung may tao? Grow together tayo na ba? Alam mo, ang tindi ng hallucination mo, delulo ka. Hindi ko sinabing tayo na, pero ang sinasabi ko, paano ako Grow together? Hindi ko kailangang mag-grow kasama ka. Wala naman tayo eh. Alam mo, ayoko na makipag-date sa'yo, ganyan ka pala. Nag-e-expect ka pala, porke pinakain mo kami. Yasi! Balik ko sa'yo yung mga pinakain mo, sige. Natapos na ang lahat.